804-963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anaino, pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras na ito, alas 7:03. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB, ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7, mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Biyernes po nganyan, petsa 4 sa bulan kan Hunyo 2021. Ini po ang Bareta Alas 7. Ako po silang paramentas na nakaibanan sa pangaran ni News Director Edwin Peralta. Ako po si Mardila Dainiba. Sidelines ito mga bareta sa lado lokal. Mga membro kan SSS na magpositibo sa RT-PCR test pwedeng makakuha ng sickness benefit sa ahensya. Mientras tantong banwaan kan kamalig padagos an pagdisinfect ka Municipal Health Office para sa mga catwalks asin nagkapirang harong sa padagos sa pagdugang ka mga nagpositibo sa COVID-19. Sa lado ni Bareta niya to sa lado nasyonal, Presidente Duterte padagos sa pag-aadalan kung pwedeng ibalik ang pilot test kan face-to-face classes sa low-risk areas. Mantang pagtanggal sa pagsulog ng face shield bilang mandatory requirement sa COVID-19 na ipinaburan kan Malacanang. Sa Bareta niya to sa ibang nasyon, apat na Koreano asin sarong Pilipino na crew member kan sarong tuna fishing vessel sa Guinea Gulf dinukot kan mga pirata. Sa lado ng Grawat Sports, Manny Pacquiao nagpuna kan ensayo para sa iyang laban sa Agosto. Yan ang headline kunya sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, joy, iwas germs, iwas sakit. Sa detalles kang bareta, may sickness benefit na pwedeng ma-avail ang mga membro kan Social Security System o SSS na magpositibo sa RT-PCR test. Inang kinumpirmar ni Janet Mata ang kan SSS Ligaspi sa iyang sinabi na ang mga membro na na-confine in tulo hasta 4 na aldaw o na-isolate o nag-home quarantine matapos matest na positibo sa COVID-19 pwedeng makinabang sa sickness benefit program kan ahensya. Idinagdag pa niya na kaipuan sana na nakapagbayad ng 3 months contribution within the 12 months prior na sila nagkahelang. Ang mga employed member dapat magamit ang sick leave kang kumpanya asin dapat mag-notify sa employer kan sa idang confinement asin kung self-employed naman sa SSS dapat magpa-AC. Pwedeng mag-file kang claim sa SSS website na sss.gov.ph asin ang kantidad kang benepisyo depende sa sweldo kan miyembro. Sinabi niyang 90% kan daily wage at itataong sickness benefit kan SSS times the number of days kan pagkaka-confine, isolate o home quarantine kan sarong SSS member
sigun pa kay Mapa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dakula ang paglaom ni 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo na matatapos ang talungog o was flood control dike sa 2022. Katakod kan iguana sa ng 300 metros na natatada para makompleto ng protective dive sa kalabaan kan salog. Talagang hinanapan ng pondo ni Congressman Cabredo para sa konstruksyon kanasabing dike kasi isinabay sa priority infrastructure project ka national government. Sinabi niya ang big prioridad ang konstruksyon kanasabing flood mitigation structure sa nasamit na barangay para masiguro na protehido ang mga agricultural as and residential areas na harani sa salog kontra sa mas matinding danyos sa mga pagbaha asin bagyo. Siniguro man kan konseho kong barangay ang maigot na pagmonitor sa konstruksyon kan dike tanganing masigurong tultol as hindi kalidad ang pagkakatrabaho digdi. Dakula man ang pasalamat ni Barangay Captain Bayani Regional kay Congressman Cabredo dahil sa ngunyan kampante na sinda na dahil madadanyaran ang sinda mga pananom as mga residentes narinig sa salog sa pagragasa ni makusog na tubig lalo na kung may maraot na panahon. Ang talungog was flood control dike saro sana sa mga proyektong tinutukan ni Congressman Cabredo para sa progresibong tercer distrito. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Padagos ang pagkondukta ni massive disinfection kan sanitation team kan municipal health office kan Kamaligalbay sa mga gilid kan tinampo, mga catwalk sa sinagkapirang harong sa Banwaan dahil sa padagos na pagdugang ka mga nagpopositibo sa COVID-19. Sigung kay Alcalde Caloy Baldo, ang nasabing lakdang pinagkukondukta bilang antisipasyon tapos yung pagkakaigwa ng transmission sa komunidad. Mantang ang sanitation team naglibot noon sa maniba-ibang establishmento de negosyo pampubliko sa pribadong opisina, merkado publiko sa iba pang lugar sa munisipyo. Basado sa indang datos kan Hunyo 3, 2021, ang kamalig-igwa ng 87 konfirmadong kaso ng COVID-19 kung saan 57 ang nakarecover, 7 ang nagadaan asin 23 ang aktibong kaso. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nagdagdag ng portalet sa Legazpi City Hospital ang Task Force Kalinisan at Kayusan sa Legazpi City Hospital para magamit ka mga pasyente. Sinabi ni Task Force Head Andy Marbella na mga portalet sali sa Air 21 asin parte ni kansen ng ayuda sa gobyerno lokal kan Legazpi na makamtan ang kamautan kay ni na mamanihar ng tultol ang pagpugol sa padagos sa pagdakol kan COVID-19 cases sa syudad. Sa kunyan, sigung kay Marbella, naalarma ang syudad ng Legazpi dahil sa sigyan itaas ka mga nagpositibo sa nakakaulakit na helang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Nasa 98% na ka mga bakuna sa Bicol Region ang nagagamit sa pagbakuna sa mga personang kaibanan sa priority group. Inang kinumpirmar ni Department of Health Bicol Assistant Regional Director Dr. Ferchito Abilino kung saan ang natatadang 9,000 na bakuna na ma-expire sa June 2021 ang pinagtatawanan ng prioridad na itudok sa mga priority health personnel, senior citizens at mga personang may comorbidities. Uminabot naman sa 28% ang vaccination rollout sa riyon asin natatadang 2%. Iyo ang mga healthcare workers na nagduduwa-duwa ng magpabakuna. Sigung kay Abilino, ang probinsyang Camarines Sur ang may hababang numero ka mga nagpabakuna alagad pagkatapos ng sedang pagtiripon kuminiskas ini asin sa presente nasa 86% na. Madang napudang mas Abilino sa mga Bicolano na maging maigot ang pagsunod sa bida solusyon asin magpabakuna na dahil sa nasa 43% na ang bed utilization sa rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sa iba pang bareta, nasa 7.350 milyon pesos ang idinugang na pondo ng Department of Budget and Management sa enot na pigalukar na 8.875 milyon sa Department of Agriculture Bicol. Sigun kay
DA Information Officer Emily Bordado gagamiton ang nasabing dugang na pondo para sa pagtaong asistensya sa mga natatadang dai pa nababayadan na hog raisers na naapektahan kan African Swine Fever sa Bicol. Basado sa indang datos kan Mayo 24, 2021 may total na 22,026 na urig ang ginadano ipinairaram sa depopulation na sa diri kan nasa 3,546 na hog raiser o para ataman. Henot naman na nakapagtaon na asistensya ang DA sa nasa 2,614 na hog raisers na tagsadiri nin 14,296 na urig na nagkakandidad nin 71,480,000 di pesos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mientras tanto, sa rapang baretang lokal, formalmente nang pinag-turnover ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol ang mga marine engine sa mga parasira kan sitio Tambak, Maonon, Legazpi City o kaya Ligao City. Ini matapos na maging matariyong pa naging spokesman ni Albay 3rd District Congressman Fernando D. Cabredo na matawa na sa masustiniran ang pangangaipok ang mga parasira sa nasabing lugar. Pinanginutang ka nasabing turnover ni BFAR Bicol Regional Director Nelson Bien, Mrs. Sol Preña kan LGU Ligao City, asin Kapitan Zinaida Liza kan Kabarian. Sigon sa kongresista, dakula magiging katabangan ka nasabing ikipay tanganing mapadali ang pagsisira asin paghanap buhay ka mga benepisyaro ka nasabing makina. Matugang yan ang barata niya to sa lado lokal, ang mga bareta sa lado nasyonal sinibapa, makalis lang gani. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine.
Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak.
15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint consent is back, only $10.50 SRP. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sa bareta niya ito sa lado nasyonal, tigadala ni Marhay ni Presidente Rodrigo Duterte kung pwede nang ibalik ang pilot test kan face-to-face classes sa low-risk areas. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque,
naan mga desisyon ni Presidente Duterte manungod sa pagbabalik kan in-person classes nakadepende sa bilang ka mga tawong nakapagpabakuna na kontra sa COVID-19. Kung nirekomendar ini kan Department of Education o DepEd, gusto ni Presidente Rodrigo Duterte na mahiling kung gurano kadakol ang Pilipino na nabakunahan bago tugutan unlimited face-to-face classes. Maigot apig rekomendar sa giraray kan DepEd manungod sa limited in-person classes sa masunod na cabinet meeting. Magiramduman na pigrekomendar na ka National Economic and Development Authority o NEDA ang napagbalik ang pilot testing in face-to-face classes sa mga lugar na may haralabang kaso o kaya ababang kaso ng COVID-19 sampang ka nagpapadagos na vaccination. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dahil pinaburang ka Malacanang natanggalon ang pagsulog ng face shield bilang mandatory requirement sa COVID-19 health protocols. Tinawanin doon ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang pagsulog ng face mask as in face shield na sasabayan pa ng physical distancing katumbas naman kang pagpabakuna kontra sa COVID-19. Nakatabang ang face mask as in face shield na maibaba ang kaso kang COVID-19. Dagdag pa ni Roque na dahil man kay puwan na gumasa sa dakulaon ng publiko dahil laros gabos na mga tao may sadiri ng face shield. Alagad siniguro ka Malacanang na adalang kan Interagency Task Force o IATF ang nasabing proposal. Piglalaw man na mabaha nin supply nin COVID-19 vaccine na gibo kan Russia katakod din ang pangako kan Russian President Vladimir Putin kay President Duterte sa indang telesummit na mas takula na Sputnik vibe ang itatagama sa Pilipinas. Nagpasalamat man ang Presidente sa pagkabadarang bakuna asin na ipinag-insistir na mapaparikas man kaini ang delivery kanin order na dagdag na bakuna. Magiramduman na 2 batch na kan Sputnik 5 vaccine ang na-deliver sa nasyon kan Russia. Naggagad ng dispensa o sorry si Department of Energy Secretary Alfonso Cuse sa namamatean na rotational brownout sa Luzon. Darakan nakalihis na 2 aldaw sigong kay Cuse. Dahil ninda piglauman na magsarabay-sabay ang breakdown kan 4 na darakulang planta sa Luzon. Sinabi niyang 2017 megawatts ana warang supply sa sistema kaya nagkaigo ng kakapusan sa supply na sinabayan man kamatinding init kang panahon kaya naglangkaw ang demand. Siniguro pa ni Cusi na normal as insufficiente na ang supply ng kuryente sa Luzon grid para maabot ang projected demand. Padagos man na pagtututukan kan DOE ang nagkapirang planta na dahi pa nakakabalik ang sistema as in bagsak pa ang supply. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, dinukot ka mga piratan 4 na Korean sa sinsarong Filipino crew member kanto na fishing vessel sa Guinea Gulf. Sigong kay Felix Charles Azare, crime officer for the Marine Police Unit, na nabawi ninda ang Ghana registered na barko asin nagkapirang crew kay ni mantang padagos man asin nagpaglapag sa mga dinukot na mga crew members. Ang Gulf of Guinea ang pangenot na ruta na nagsusugpon gikan sa Senegal pasin sa Angola kung sa indakol ang na-report na pigdudukot kan mga pirata. Magiramduman na nangapuda na ang international shipping and maritime companies din pagtarabangan para malabanan ang mga pirata sa Gulf of Guinea. Sa barata niya sa lado ni Karawat Sports, pinunaran ng Filipino boxing champion Manny Pacquiao ang sa iyang pag-insayo para sa WBC IBF welterweight fight kay Errol Spence Jr. sa iyang social media. Ipigaras kan fighting senator ang sa iyang pigigibong ensayo sa Forbes Park Mansion. Piglao man na sa masunod na mga simana, makakaibanan niya ang magiging amigo niya o kaya amigo niya asing coach Kenny na si Buboy Fernandez. Maging mas matindi man na ensayo kay ni sa pagduman
Sa California, si Raramkan veteranong trainer na si Freddie Rose at conditioning coach na si Justin Fortune. Itinalaan sa Agosto 21 sa Las Vegas ang laban kan dua, ultimong lumaban si Pacquiao kan 2019 kan dagon niya si Kate Thurman. Mga dugang yan na po ang kabilugan sa tuyang pang alas 7 mga bareta. Kinipansin kinalap sa DZGB News Base. Sa parang po kastoy na kaibana sa pagbareta, lalo teknikal, kasabaitan si Ronald Baldo. Bakaran ni Angel Mustasa sa Newsbase. Siring man News Director Edwin Piralta. Ito yung regular tagapagbareta. Ako pa sa idong paramento sa kaibanan Mardila Daingiba. Ang ngapot masunod na pagriba si BP Henry Masada. Taud-taud siya na. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon masunod na pagkalipas lang kaini. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult